Alright, magandang umaga po. Mega mega love shout out. Ayan, 1 million in the house. Good morning. Magandang umaga po. At mega mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, good morning. Nani Sanchez. Ayan, good morning. Ayan, mega mega love shout out. Ayan, 3 million shout out po. Ay, thank you po sa inyong pag-like. Ayan, mega mega love shout out po. Ayan, magandang umaga. At ayan, sakit lang po ako. Ayan. Good morning po. Mahina ang signal, nawawala. Kay Biyahing Brankel Sam, ayan, mega mega love shout out. At sa lahat ng nararating ng live na ito, ayan, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Alright. Mahina ang ano? Sino ito? Teka lang. Teka lang po
Ay, nawala ko ah. Alright. Ayan, ngayon po ay sa mga gustong sumali, mayroon tayong sa Liwasang Bonifacio ngayon, yung UPI, United People's Initiative. Mayroon po silang pagpapahayag ng kanilang mga doon. Alas 2 po ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Concert. Ayan, kung gusto niyo mag-enjoy. Ayan, mayroon po doon sa Liwasang Bonifacio ng pagtitipon. Concert po yun. Protesta na rin. Kaya sa mga gustong makisali, pasyal po kayo doon. No? Ayan. Good morning po kay Bulan. Ayan, Bulan Production. Ayan. Ayan. So gusto mo pa shout out at shout out lang po kayo. Alright. Kahapon po may pinos na naman ito si may pinos na naman si Kong Leandro Libeste tungkol doon sa iyon sa tinatawag na flood control. Yan, kung saan yung pira ng PDIC at saka tingnan natin pira ng PDIC at saka PhilHealth yung pira ng punta muna tayo doon sa ayan, may pinos na naman siya kahapon yung tungkol doon sa ito yung sabi niya, narito ang listahan ng mga DPWH projects sa allocable budget ng bawat distrito sa Region 9, Region 10, Region 11, Region 12, Region 13 at BARM sa 2025 NIP mula sa files ni Yumaong Music Cabral. Diba? Ang allocable budget sa 2025 NIP 2025 na ito hindi ito sa 2024 ay mahigit 401 billion. Itinakda ng DPWH ang halaga ng allocable budget ng bawat distrito simula 2022 at nagsilbi itong basihan para sa pundong maaaring i-amend ng mga district congressman. Nasaan ito? Hindi ibig sabihin ng pagkakaroon ng budget ay may anomalya, pero kung wala namang anomalya, bakit itinatago ang impormasyong ito at bakit walang congressional hearing kung saan napupunta ang lahat ng pundong ito? Kung may katanungan tungkol dito, mas mabuting ang DPWH mismo ang sumagot sa congressional hearing. Alam nyo kung yun sa audit nga iwas na iwas sila di ba? Lalo na yung mag-hearing pa sila. Iimbestigahan nila yung sarili nila. Sabi nga dito, mas malaki pa ang outside allocable budget ng iba pang mga proponent, kaya umabot sa 1 trillion ang 2025 DPWH budget.
Kung may panahon, pwedeng isa-isahin ang mga proyekto, mga kontraktor at mga nanakali, mga files ni Yusek Cabral. Nabanggit ni na dating DPWH Secretary Manuel Bunuan at Yusek Cabral sa Senate Blue Ribbon Committee hearing at interview na mayroon silang sistema para itakda ang mga allocable budget, pati na din sa leadership funds. Mabuti kung maipaliwanag ngayon kung paano talagang itinakda ang budget ng bawat isa. Ang liliit na sulat ano ko sa inyo aray ko, hindi na mabasa ito Ano ba sulat ito? Okay. Ito. Project name, Sulu First District. Sa ano ito, no? Sa Mindanao. Rehabilitation of road Kasangyangan Village to Upper Suwa-Suwa, Barangay Anuling, Patikol. Approve. $10 billion. 10 million. 10 million to. Sa ito, tingnan nyo Sino ba ang kongresista dito? Rehabilitation of road, Barangay Bualo. Barangay Dohol, Cabon. Barangay Anak. Hati Maing. 50 million. Tingnan nyo yung mga project sa lugar. Yung mga binanggit ko na lugar, kung taga dyan kayo, pwede nyo hanapin kung saan na project ito. Rehabilitation of road, Barangay Laod, Kulasi, Main Road, to Barangay Kapok, Punggol, Maimbo. Puro ito sulo. 40 billion. 40 million. Tapos ito naman, Maimbo. Sikyo Bangalan, Timbao Road, Barangay Tubig, Samin, Busulo. Dami ito. Hulo Port, Bod, Daho, Ramadjer Road. Malaking pira ito. Buong ano ito, buong tingnan ko ito dahil sobrang dami. Ayan, Sulu First District ito. Tingnan nyo Sulu First District. Ito ang naging ano nila. $650 million ito sa buong kalahating bilyon ito sa buong Sulu First District. Ayan, daming pera, daming pera. Ito naman Sulu First District ito Ito naman, Sulu, 2nd District. Sino ba ang congressman nyo dyan? Construction of multipurpose, construction of road, Barangay Tubig, Utilo, Oksolo, construction of multipurpose building, Barangay Suit. Puro multipurpose ito. Ilan lang ang kalsada dito?
May flood control ito. Construction of flood control, Tando Bato, Luok, Sulu. Dalawang flood control, oh. Flood control structure, Phase 11 at Camp Andres Romander National Road. Dalawang 150 million ito. Tapos 100 million puro flood control. Kaya suma total 650 million doon. Approve. Approve ito, ha. Sulu Second District. Sino ba ang congressman diyan sa sa Second District ng Sulu? Si ano ba? Sino ba 'yon? Sino ba 'yon? Yung sa Sulu. Tapos ito naman yung Zamboanga. Yan, Zamboanga naman ito, ha. Naku, daming flood control. Instructor, flood control instructor, flood control instructor. Isa, dalawa, tatlo, apat na flood control ito. Construction of Sabo Dam. Construction of Sabo Dam. Dalawang bisis, ano? Diversion work pareho. Pero works at Ayala CIS, Ayala Tulungatong, Talisay CIS, Talisayan, Pamukol. Ang lalaki, 200, 180 million, 200 million, 200 million, 182. Suma total 1.933 billion. 1,932,152,000. Laki. 1 billion. Sino bang dito? Congressman. Ayan. Zamboanga City ito, ha. First District. Ayan. Hanapin nyo kung sino ang congressman nyo dyan. Tapos tingnan nyo yung mga project kung mayroon ba. Diba? Ano ito? First District. Tapos ito, Zamboanga naman. Zamboanga City, Second District. Ganon din. Sabo Dam din. Diversion work. Lalaki. Ito, 200 million, 160 million. Diba? 166 million, 15 million, 15 million, 50 million, 50 million, 50 million, 50 million, 137 million, 50 million, 100 million, 52 million, 60 million, 60 million, 160, 40 million, 55, 50, 108, 60, 151. So matotal po, approve ito, ha. 2,129 million. Okay, daming pera, no? Sa Second District ito ng Zamboanga. Ibig sabihin, napakaganda na po ng lugar nyo. Sipin nyo, 2 billion, may dam pa ito. May flood control. Diba? Napakaganda na ng dam nyo. Napakaganda na ng kalsada. Tapos, ito naman, ito ang marami, oh. Saan ba ito? Napakarami, oh. Zamboanga del Norte, First District. Dami, oh. Napakarami. Puro multipurpose. Napakaraming multipurpose yun. Baka tinadtad na yung nyo. Ilan ito? Napakarami nito, oh. Flood control, isa. Puro multipurpose building na. Complete of multipurpose building. Patunga National High School. Dami, oh. Napakarami nito. Tinindugan, Barangay Road Support.
of Com and Vegetable connecting. Dami oh. Barangay Situbo, Antonio Palacio, Binavista, Sinay, Barangay Road in support. Tabacnyo, Siquijor, Bergado, Barangay Road. Mga kalsada ito, tapos puro ano eh. Bunuang Dapitan City, Avenida Multipurpose, Bunuang Dapitan City, Poblacion, Sibatad, Diversyon, napakarami. Meron mo ilang ito. Sa ano ito ha? Zamboanga del Norte First District. Di natin, sobrang dami nito. Di natin maubos sa isang araw. Ano hen? Napakarami o, biruin mo. 1 billion din ito, 1 billion. Kasi puro multipurpose, taga ano lang ito. 50 million, 6 million, 6 million, 15 million, 2 million, 6 million. Pakarami nito. Kung sino ang congressman. Ayan. Alam niyo naman ang congressman niyo dyan. Tingnan nyo kung totoong maraming mga ginawa. Puro mo ito. Pakarami. Tapos dito, Zamboanga del Norte, 2nd District din. Dami. Ang flood control ay 5, 2, 4, 5. Construction of road, Macayas. Construction of Sabo Dam. Construction of river bank, protection. Dipulog, Sandigan, Liloy. Diba? NRG Dipulog, Sandigan, Liloy Road. Kita nyo nito, napakarami oh. Ang kaganda na siguro ng lugar nyo. Pakaraming project oh. Mga kalsada, flood control, sindangas, yan. Puro kalsada ito oh. Tapos flood control. Walang multipurpose. Diba? Sa ano ito ha? Sa Zamboanga del Norte, 2nd District. Puro Mindanao to. Tapos dito, yan, hanapin nyo kung saan bang district yun si ano. Sia Adjong. Diba? Zamboanga del Norte, 3rd District. Ito naman oh. Construction of flood control. Flood control to 5 din. Barangay Road. Diba ang gaganda na ng Mindanao? O, tingnan nyo. Diba, napakarami. Ilang bilyon to? 2,598 million. 690,000. Halos 3 billion na ito. Kaya saan ka pa? Third District, halos 3 billion. Ito naman yung Zamboanga del Sur, 1st District. Laki din, no? 2.4 billion sumatotal, no? Laki rin. Anong mga ano nito, gawa nito? Halos hindi mo nababasa, oh. 2, 4, 6, 6 ang flood control. Tapos po Oslob Road. O di ba? Tingnan niyo yung mga kalsada niyo diyan kung magaganda na ba. No? Kasi biruin mo ilang bilyon to. 2.4 billion. Ang laking pera, no? Nakakalola ang mga pera. Tapos ito naman Zamboanga del Sur, 2nd District. 1.7 billion.
Matipid-tipid itong congressman na ito. Ilang flood control ito? 2, 4, 6, 7. 7 flood control, tapos puro kalsada, oh. Sabudam. Sabudam. Tapos Maharlika Highway, Pagadian. Maharlika Highway, Pagadian City, Zamboanga. Yung Poblacion, Bayog, Bypass, Zamboanga. Puro kalsada ito, oh. Puro kalsada ito. Ang pinagagawa. Ang total 1.7 billion. Zamboanga Second District. Tapos to Zamboanga Sibugay First District. Puro Mindanao to, no? Ayan. Ayan. Kung magaganda ang inyong mga kalsada dyan, mga multipurpose. Ang flood control to for 6 din. Tulay, kalsada, coastal road, road Lanao, Pagadian, improve irrigation drainage, construction. Alright, ayun, nawala tayo. Laki, oh. 1.8 billion sa Zamboanga Sibugay Second District. Di ba? Flood control, 3 flood control, construction complete of multipurpose building, 102nd Infantry Igsoon Battalion, Ipil, Zamboanga. Maganda ito. Kampo ito, eh. Emil Daipe, Zamboanga Sibugay, River Wall, dami multipurpose, puro multipurpose ito. Tapos may kalsada, ilan ang kalsada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. NRG leading to Busay Falls, Donyaw, Sipa, Ipil, Zamboanga Sibugay. Busay Falls, ano ito? Talipay Falls. Dami palang falls yan. Maganda ito kasi mga tourist ano ito? Tourist destination. Maganda ito, ha. Kung ginasto nila doon, 1.8 billion ito. Halos 2 billion na rin. Tapos ito, konti lang ito sa Basilan Lone District. Circumferential Road. Puro kalsada ito. Isang flood control. Ayan. Sabong. Circumferential Road. Puro ano ito? Puro kalsada. 650 million approved. Sa Lone District ito ng Basilan. At ito naman Tawi-Tawi Lone District. 650 din. Project construction, multipurpose building, for multipurpose. Tapos 3 kalsada, Taga-Usog, Tubig, Indangan, kalsada. Yan. Puro multipurpose at saka kalsada. 650 million din. Nawala. Sana yun? Teka lang, nawala, saglit lang po, ah. Ganito. Ang mga project niya naman puro multipurpose. Tapos kalsada, municipal water supply system.
Flood control, dami oh. 6 ang flood control. Dami, laki na ano nila oh. 2.5 billion. Tapos dito sa Bukidnon Second District, 2.4 billion approved. Puro naman to water supply. Water supply naman to. Tapos flood control, multipurpose, bridge, tulay, Kalagoon Bridge, kalsada, tulay, kalsada. Ayan. So matotal 2.4 billion. Ang lalaki ng project nyo ha. Sa Mindanao. Kung totoo bang ano talaga ito. Bukidnon 3rd District, 3 billion approved. Dami nito. Grabe, umuulan ng ano ha, umuulan ng project. Ang tanong, nagawa ba ang mga project na ito? Diba? O kayo na mismong maghusga kung mga taga dyan kayo, sa ang lugar man kayo dyan. Ito, 1.5 billion. Bukidnon 4th District, 1.5 billion. Dami, puro mga kalsada ito. O, kayo lang tumingin dyan. Kung ang ano na ito ba ay ano. Cagayan de Oro. O, kaya pala si ano. Si Zubiri, di ba? 1.5 billion. Cagayan de Oro, Second District, 2 billion. $831 million. Tamigin, Lone District, ano si 1 billion din. Ito Lanao del Norte, 1 billion. Lanao del Norte, Second District, 1.6 billion. Grabe ang binadget. Ang tanong, kayo nang magtanong dyan kung ano, totoo bang maraming project yan sa inyong lugar. Alright? Ayan, hanggang dito na lang po. Magpapaalam po ko sa inyo. Hindi kami club shout out po kayo sa kalulong.